Welcome sa zip9.com. In this video ay pag-aaralan natin yung Cartesian plane. Kung mapapansin niyo, meron tayong dalawang lines na may mga numbers, and of course yung isa sa kanila ay horizontal at ang isa sa kanila ay vertical. Ito tinatawag natin na Cartesian plane. So Cartesian plane. So, ang Cartesian plane ay galing siya sa pangalan yung word ng Cartesian ay galing siya sa pangalan ng isang French mathematician na si René Descartes. So, from Cartes, sa Descartes. And he was the one who invented this coordinate system. And napaka-importante nito dahil ito yung nag-unify ng geometry at algebra, and dahil before magkahiwalay ang geometry and algebra. Kung makikita ninyo, meron tayong tinatawag na y-axis, yung vertical line, and yung y-axis, yung x-axis yung ating horizontal line. And if you can see, at meron tayong mga arrows. This means that these lines are extended indefinitely. Ibig sabihin meron siyang tuloy-tuloy yan pababa, tuloy-tuloy ito pataas, and of course, ito rin tuloy-tuloy pa kaliwa and tuloy-tuloy pa kanan. So nag-extend siya, And it means that ano ibig sabihin pala nito, kung nag-extend siya? Ibig sabihin yung any point on the line, say for example, itong point na to. For example, this point, we can describe this point using the numbers, yung coordinates nila ng point na to. So, in this case, yung point na to, we can describe it using the x. Tignan mo muna yung x niya, or yung x-axis niya kung saan siya nakatapat, and then yung y-axis niya kung saan siya nakatapat. Yun yung magiging coordinates ng point na to. So, this point can be described as, for example, ito, nakatapat siya sa 3. Kunwari nakatapat siya eksakto. Hindi naman natin ma-eksakto kasi anyway, mukhang eksakto naman siya. And nakatapat siya sa 2, sa y, and then pwede natin siyang pangalanan, or ito yung kanyang coordinates 3, 2. So, dito siya nakatapat sa 3 at nakatapat siya sa 2. Hindi pwedeng pagbaliktarin ito. Pag pinagbaliktad nyo yan, mag-iiba yan. Ibang point na siya. So, let's take another example. Example, yung point na to is nandito sa gitna. So, magsisimula tayo sa x. Saan siya nakatapat sa x? Malamang mga nasa negative 3.5, Comma, saan siya nakatapat sa y, Mga dito, So, hindi rin siya kalahati. Medyo lag pa siya ng kalahati. Negative 1.6, kunwari. Anyway, estimate lang ito, So, dito, ang x niya, yung x niya is negative 3.5 and yung y niya is negative 1.6. Hindi tayo masyado magtatagal dito sa pagpa-plant ng point dahil meron tayong separate na post dito. Binigyan ko lang kayo ng overview. Ang intersection pala ng dalawang axes ay tinatawag natin na origin. This is the origin. And ang origin, of course, ay meron siyang coordinates na 0. 0. So, nasa 0 yung x niya. Hindi ka naman umalis Wala siyang katapat kundi nasa gitna nito. Nasa 0 siya, and then of course nasa 0 din siya ng y. So kaya ang coordinates niya ay 0, 0. Okay? So lastly, I also want to discuss about the quadrants, And if we divide or if we extend the lines, these lines, makikita nyo ng plane is divided into 4 parts of 4 quadrants na tinatawag.
And this is the first quadrant. Napag-agrihan ito na tawagin ito first quadrant. This is the second quadrant. This is the third quadrant. And this is the fourth quadrant. Well, may isa kayong mapapansin, ano? If you are given a point, for example, 5, negative 3, malalaman niyo kung saan quadrant siya, no? Ang 5, negative 3 ay nasaan yung positive. Positive yung kanyang x, and then yung y niya ay negative. Ibig sabihin sa baba. So, nasa quadrant 4 siya. No? So, if you examine the points, if you have a point in the first quadrant, ang sign niya ay nasa positive yung x. Ito yung x ng positive, diba? And then positive din yung y. So, ang number dyan ay positive, positive. Ang coordinates, positive, positive. If you are in quadrant 2, nandito ka sa yung x mo, unahin yung x, remember, nasa negative ka, and then yung y mo nasa positive. Next, pag nasa quadrant 3 ka, pareho kayo nasa negative, ano? So, negative yung x mo, and then negative yung y. And lastly, pag nasa quadrant 4, makatulad nitong 5, negative 3, this is in quadrant 4, we have the positive x. Pag may point ka somewhere here, meron kang positive na x somewhere here, and then yung y ay negative. No? So, hindi nyo naman kailangan i-memorize yan dahil intuitively makikita nyo naman kung saan yung point at malalaman nyo yung kanyang coordinates if you look at the x and y coordinates. Okay, so in the next video, pag-aaralan natin kung paano ba mag-plot ng points. So, ulitin natin ito, no? Aaralin natin formally kung paano ba mag-plot ng points or paano ba mag-label ng points or paano kunin yung coordinates ng points. So, maraming salamat. See you in the next tutorial.